Hello guys, welcome to my YouTube channel, Bolitas Vlog, and it's me, Boy Bolitas. Okay guys, nasutok-tok ako ngayon ng bundok at sinubukan ko ang aking cellphone telescope para makita ang beauty ng Bagao. Okay guys, ito na po, subukan natin, pero bago ko ipakita guys, after this. Guys, ito na po yung beauty ng Bagao. Nandito po ako ngayon sa tuktok ng bundok at ginamit ko ang ating cellphone telescope. Ayan po guys, ayan po yung bundok at wala nang na po siya yung ayan guys. Ayan yung beauty ng ating puno to guys, malaking puno. Ayan, malaking puno yan guys. Yan yung taging guys, ito yung taging. Hanggang dyan na lang po ang aking video at sana po manood kayo at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Boy Bolitas Vlog, at huwag kalimutang i-click ang bell for your notification para laging updated sa aking new uploaded videos. Thank you guys and God bless us all.